I'm waiting for your resp uh, response your your inputs ano ang hindi mo makakalimutan patungkol sa nervous system wala pang sumasagot sa inyo for now control of the body brain nerves what else spinal cord galing sige it seems yung iba medyo medyo hindi <laughs> ko alam kung natutulog or gising so out of 8 of us ah uh, dalawa apat apat yung ating inputs no actually ilan ba yon ah five responses ayan sige not bad okay anyway so yun po tama, tama po yung sinabi nyo yan yeah, Siyempre, pag pinag-usapan po nervous system yan yan po ay may kinalaman patungkol sa sistema ng nervyos at ang sistema ng nervyos ay binubuo ng ng utak no ng ng brain, you have the spinal cord, and of course, yung sensory nerves. No? Sensory nerves. And then, uh, well, ginagawa, katulad nung napag-usapan natin kahapon, ang ating brain ay pinaka-central ano po, central part ng katawan ng tao na kung saan ay dito nagkakaroon po ng pag-iipon ng mga information nagkakaroon po ng pagpo-proseso ng mga information na 'yan and then even the uh, output no yung yung you action the motor the sensory mo the movement no Re or reaction doon sa ano diyan sa dyan dito sa sistema ng ating ano ng ating katawan no ay eh, dahilan po ito sa ating pong nervous system now gusto ko lang pong bigyan ng kaunting ano uh, ano te, Tina natin ang na maigi. Uh, siguro, sandali ha. For a while, tina natin lang po itong ating uh, slide presentation. Uh, ayan po ang ating pong human nervous system. Uh, na binubuo po ng ating pong the CNS or the central nervous system ito po yung ating central nervous system yan or the CNS composed of the brain and the spinal cord yan yan po yung um central nervous system natin no Uh, lahat ng nangyayari sa ating katawan ay may kinalaman po yung ating central nervous system. Now, however, meron din po tayong tinatawag na peripheral. No? Yung, yung, pag sinabi natin peripheral, ito naman po ay nasa tagiliran ng ng central no central nervous system the periphery no yung yung nasa nasa gilid so this is the PNS or the peripheral nervous system Ayan, no. So, iyan po yung mga nerve endings na yan. Ito po ay naka ano po yan, naka naka naka-distribute, no, hanggang sa pinakalitlitang bahagi ng ating katawan. Okay? And then yan, meron din tayong tinatawag na parasympathetic at sympathetic nerves. Ano naman yung sympathetic pa at parasympathetic? Pag sinabi nating sympathetic, ito naman yung 'yung dahilan kung mayroon tayong ika nga <clears throat> fight or flight sin uh, syndrome no or response no kung mapapansin niyo pagka may emergency no pag may mga na-experience tayo na may mga 'di ba may mga bahay na nasusunugan 'di ba kapansin-pansin yung mga tao biglang nabubuhat nila yung karaniwan na refrigerator na i tatlong tao yung bumubuhat niyan pero pagdating sa sunog ayun no lumalabas yung ating ano no adrenaline ika nga this is the fight or flight syndrome or the fly, fight or fi, flight fight or flight response no na kung saan ay nagkakaroon na extra strength yung tao na bubuhat niya yung yung uh, refrigerator <laughs> ganyan no and i still i can still remember nung ako ay bata-bata pa po eh may ano may imbahay po ng lolo ko kasi ay na, may meron po siyang ano may siyang boarding house at at one time na na, na may napansin ako may isang mama tumatakbo siya no ang la, ang bilis ng takbo niya yun pala hinahabol siya ng aso at habang hinahabol siya ng aso dahil sa medyo kalakihan po yung aso eh napatalon yung mama doon sa bakod no So ibig sabihin po noon talagang hindi na yun regular strength no yun po ay adrenaline kaya na, na ano niya na naaakyat niya okay yun po ang ano po yun kaya ito po ay maituturing na ito it falls under the sympathetic system ng ating pong uh, nervous system no in other words sabi rito, this system prepares the body for strenuous physical activity the events that we would expect to occur within the body to allow this to happen happen do in fact occur. Ano ba yun? <laughs> The parasympathetic system naman, ayan, ito naman ay nagre-regulate ng ating paghinga at yung pagde-digest ng pagkain sa ating katawan. No? This is uh, responsible kapag tayo namamahinga, yan siya na yung take over, no? siya na yung gumagalaw. No? Kaya ayan po, no? dito sa ating illustration, makikita natin yan ito yung ating parasympathetic, no? Uh, lahat po 'yan, yung ating puso, yung ating pong uh, uh, digestive system, no? Sa pamamagitan po ating tiyan, yung ating pong uh, yung, yung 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 liver po natin, no? Lahat po 'yan, no? Yung gallbladder, yan po. Gumagalaw po siya, nagfa-function po siya, kusa lang po siyang kumikilos. Okay? So ayun po. Ayan, tuloy po tayo. Okay, there you are. Now, Ano yung mga mahalagang bagay na dapat nating maintindihan sa ating human nervous system? Una sa lahat, ano ang pinaka-function niya? Tulad na banggit natin, ang pinaka-function ng ating nervous system, ito ay pinat, ito ay sentro ng paggather ng information, pag-process, and then siya din ang nagbibigay ng ano ng kaukulang response based doon sa situation kung saan sa kung ano man ang situation tayo may naroon, gumagalaw po siya. And then ang ang ang, ang ano po niya no, ang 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 maganda po dyan is may mga instances na may mga na ilal, nalalagay tayo sa isang mga alangani situation at because of the sympathetic nerves na sinasabi, because of the adrenaline, no, na dahilan po yan ng ating pong fight or flight syndrome or response, tayo ay nakagawa nakagagawa ng mga masasabi natin mga extra ano extra powerful activity you no know? extra powerful strength na, na nag na, nagmamanifest po siya okay kailang kaya lang tulad ng sinasabi po natin, napakarami po ta nating pwedeng pag-usapan po when it comes to the nervous system, ang atin lang pong pakatandaan, may po siyang dalawang parte, no? The central nervous system and the peripheral sy uh, nervous system. And then of course, yung ating peripheral or the PNS sa uh, nervous system ay meron nahati din po siya sa dalawa, the somatic nervous system and the autonomic nervous system. Ito na yung sympathetic tsaka yung parasympathetic. Okay? So, yun lang po yung mga pointers na dapat natin pakatandaan sapagkat uh, actually, ang, ang talakayin na ito ay nung dati po, yung sa akin pong dating ano, uh, habang dat nag-aaral po ako nung araw, napakahaba po niya. No? Pero nung napansin ko, tinitinan ko po yung manual ng DOS, medyo sinorten po niya. No? Miniksian po ng, ng kagawaran ng pangkalusugan. Kaya yun namang po yung mga pointers na dapat natin makita. Ngayon ang susunod naman, gusto ko lang tungayan natin yung patungkol naman sa lymphatic system. Okay? Like what we said, yung lymphatic system ay ano po siya? Para siyang uh, kapartner din po ng circulatory system. Yung circulatory system, di po ba maalala ninyo mula sa puso, umiikot po yung dugo no, sa ating katawan and then bringing bringing in doon or nagsusupply po siya na oxygen, nagsusupply po siya na mga nutrients na naproduce ng ating katawan, ng mga minerals, hanggang dun sa pinakamaliit na bahagi ng ating katawan, which is the cell. Okay? And the cell is the basic unit or basic structural unit of life. No, yun yung at, yung, yung ating uh, napag aralan kamakailan lang. <clears throat> Ngayon, habang umiikot yung dugo natin doon sa cellular level hanggang sa cellular level eh nakaka ano po siya nakakahakot po siya ng mga waste materials no ito po yung carbon dioxide kaya yung carbon dioxide na yan yan bumabalik sa puso upang ma-replenish yung oxygen na kinakailangan po natin and then down the line it goes on and on and on now habang habang tumatakbo po yung ating uh, ano respiratory uh, circulatory system eh, nandyan naman po sa tagiliran po niyan, sa ilalim po niyan, dumadaloy din po yung lymph, yung lymphatic system. Ano naman po yung lymphatic system? Ang ating pong dugo, habang tumatakbo sa, sa, vessels ng katawan natin, eh, nagkakaroon po siya ng pagtagas ng liquid, ng water. Yung pagtagas po ng liquid na yan, yan po ay sinasalo ng, ano, ng lymphatic system natin. Ayan. Okay? At yung lymphatic system na yan ay binubuo ng iba't iba ng napakaraming pong ano po niyan, no, mga antibodies ng ating katawan. Sila po ang gumagapi ng mga harmful microorganisms. Ito po ay binubuo ng mga white blood cells, no, yung mga white blood cells na yan. Yan po ang umiipo, sa ating katawan. Now, ayan po, no, mula sa ating puso, ayan Dire-diretso po yan, parang sinasabay lang po yung ating circulatory system. Pero ang ating lymphatic system, ang pangunahing gawain po niyan ay para uh, magkaroon po ng sapat na defense defense mechanism yung ating katawan mula sa mga mikrobyo na maari makasira sa ating katawan, no. Okay, so dito sa illustration natin, puku sa uh, na natin ng ano, i-review natin po yung mga iba't ibang mga uh, organs no na bahagi po ng lymphatic system. Una sa lahat, yung ating tonsil no yung tonsil na yan ano yung tonsil tonsil is basically siya po yung pinaka frontliner pag sinabi natin frontliner pag tayo kumakain ng anumang pagkain at napansin po ng ating pong tonsil na may mga pumapasok po na mga ano mga mikrobyo po sa pagkain kinakain po natin kapag karaka po ni ano po niyan sinasalo po ng ating tonsil okay so yan po yung una pong uh, line of defense po natin. No? And then habang pumapasok po yan, kaya nga minsan pagka nasaturate ng gusto yung ating tonsil, di ba? nagkakaroon tayo ng ika nga, ng tonsillitis, na ng, in, inflammation of the tonsil, yun ang dahilan kung bakit minsan kapag na-overwhelm yung tonsil, sabi ng doktor, sasabihin ng doktor na, oh, I'm sorry, na talagang matindi yung ano, matindi na infection yung tonsil, pwede nating ano, tatanggalin na lang natin po yan. No? So, ayun po. The next one is the thymus. Ano naman 'yung thymus? 'Yan. Yung thymus is sa uh, isang bahagi po ng lymphatic system na kung saan uh, ang kanyang primary function ay nagre-reproduce po ng mga white blood cells, no? Same po 'yung 'yung ano po, isa po 'yung uh, uh, para factory po ng white blood cells, no? na kung saan ay yun yun tulad sinasabi natin yun yung umiikot sa ating katawan upang magkaroon po tayo ng enough resistance mula sa mga microorganisms na uh, harmful sa ating katawan and then kung ang thymus naman nagpupuddos ng mga white blood cell yung ating spleen naman okay yung spleen na yan na matagpuan natin sa ating tagiliran no uh, sabi ng rito po ang kanyang ang description po niyan ay kasing laki po ng ating kamao Ayan, yung kasinlaki po na ating kamao. Ang trabaho naman ng spleen, ito naman po ay parang ano, para siyang uh, basurero, no? Siya yung taga-gather ng mga mga worn out cells, no? Siya yung taga-gather ng mga mga microorganisms na ano yung mga latak ng microorganisms, mga yun po yung kanyang gawain, no? Kumbaga siyang sumasalo ng lahat ng mga bagay na ano na nagkukos po ng ano na mga waste products no sa katawan natin. Okay? And then of course yung bone marrow, yan muli naman po kung ang ating thymus ay eh, nagpo ng white blood cell, ang ating po pun bone marrow, yan no yung mga kasamahan natin na mahilig kumain po ng bulalo, yan po no, yan po, yung po yung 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 liquid na nasa loob po ng ating buto. Ayan, no? dito naman po, yan, hindi lang po white blood cell, hindi lang po red blood cell, pati platelets pinupudus po dito sa ating bone marrow. Ayan po yan. Okay? So, ayan. Yung mga dahilan na nagkakaroon tayo ng kulani, ito po yung mga lymph nodes. Isa, isa pong mahalagang bagay po ng lymphatic system. Ayan po yung ating lymph nodes. At uh, yan nga po, pagka, napansin nyo po, pag may sugat tayo sa ating kamay, di ba, nagkakaroon tayo ng kulani sa ating armpit. Pagka nagkaroon tayo ng sugat sa ating paa, nagkakaroon tayo ng kulani even dito sa ating hita no is that's because of the lymph nodes lymph nodes yung mga lymph nodes na yan, yan nandiyan yung concentration ng ating po mga antibodies no nandiyan po yung concentration ng ating mga lymph na siya pong at any given time sila po yung gumagapi no sila po yung nag-overwhelm ng na mga harmful microorganisms So there you are, no? Lymphatic system, ang kanyang pinakapaunang gawain ay mahalagang bagay po ito sa ating immune system upang sa gayon ay makapag-react po siya at mabigyan po ng karagdaan ng ano ng saklolo yung ating katawan mula sa mga mikrobyo na to na maari magsasan maging sanhi po ng karamdaman. Okay? So that's another illustration that we have here sa lift natin. And then there you are, no? Ayan po. So balik tayo po ngayon. Ang sunod po nating pag-uusapan ngayon ay patungkol naman po tayo. Tutungo naman tayo po sa ating pong respiratory system. Okay, for a while. Ayan. So respiratory system, ito ay matatagpuan sa pahina uh, 15 at 55. Okay. No, ano naman po ang makikita po natin dito? Ang ang respiratory system ay isang kalipunan po ito ng mga organ and tissues na nagkakaroon ng yan po ang kadahilanan upang tayo ay magkaroon ng paghinga, no? Kaya po ang katawagan po diyan is sistema ng paghinga. Okay? sabi rito, it allows us to take in oxygen from the air and release carbon dioxide which is a waste product in the body's metabolism. Ang carbon dioxide ay nagsisimula po 'yan o na, na, na ano po 'yan na nahango po 'yan doon sa selula no sa ating basic unit of life. And then ang mga main component ng ating pong respiratory system ay ang sumusunod. You have the nose, yung ating ilong, uh, mayroon po tayo yung ating bibig, no? This is the the mouth. I iyan, And of course yung ating lalamunan yung throat the windpipe the trachea lungs and small sacs or the, uh, ang tawag po ng small sacs na alveoli which is uh, found dito sa ating mga uh, baga no sa left and right na na lungs Okay So the nose allow the air to enter the body then be, the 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 air that enters through the nose is being filtered ng ating pong ano po no sa ating sa ating ilong at yun po ang dahilan kung bakit po nagkakaroon po tayo ng kulangot no yun po because of the the ano yun mga dust na pumapasok na sinasala po na ating ilong at uh, yun po na pinipigilan po ang pagpasok po ng mga ano na to na mga foreign objects na yan And then yung ating ilong na yan ay, nagbibigay sa atin ng sense of smell at uh, of course nagbibigay po ng hugis ng ating mukha. Okay? Ayan. Okay, so ito po yung bahagi po ng ating pong uh, respiratory system no. kanina nose po siya, dumiretso po tayo dito sa may pharynx. And then yung pharynx po natin ay ito po yung hollow tube no nasa loob po ng ating bandang na ating lieg and then it end up ends up to the trachea then to the esophagus no so iyan po yon dito po yan no yan po ang daluyan po ng hangin na po ng upper respiratory system ang sumulod naman ay ang lower uh, respiratory system ayan ito na mula dun sa ating esophagus na daluyan ng hangin the larynx the trachea yung pinaka main player po dito ng trachea <clears throat> and then of course yung yung uh, o bronchi the bronchioles no dito na bahagi po ng ating pong uh, uh, baga no ayan ang trachea ay binubuo ng cartilago yan po isang makapal po na cartilago at uh, yan po tulad sinasabi po natin siya po ang daluyan po ng hangin okay ang sumunod naman ay tingnan natin dito ngayon yung lower respiratory system yan tulad na banggit na natin the bronchi ito yung pinakatubo na yan 'no patungo sa ating baga and of course ang kanyang function ay para uh, maging ano po daluyan po ng hangin no hanggang sa kalitlitang bahagi po ng ating pong baga which is the alveolar sacs yan po no nandito po yan malilingit po yan no and what else yan uh, well, kasama po of course yung ating baga sa sala lungs and then yung lungs po natin na yan ay dito nagkakaroon po ng proseso na kung saan ay nagkakaroon po ika nga ng gas exchange no dito po yan papasok po kung maalaala po ninyo sa circulatory system ito yung ating puso no para nandito siya na part okay di po ba sabi natin kapag ka ang hangin I'm sorry ang dugo ay deoxygenated no kailangan na yan oxygen at yung dugo na deoxygenated malamang sa malamang bitbit -bit po niyan ay carbon dioxide yan po ay lumalabas sa ating puso at dumidiretso sa ating uh, baga no so dito po yan nagkakaroon po ng gas exchange because the moment we breathe in papasok po yung hangin na may oxygen and then the moment we breathe out lalabas po yung car yung carbon dioxide no mamaya makikita po natin yung process of ventilation na sinasabi. Okay? So the process of, of respiration which is a uh, breathing. Iyan. Now, ang ating pong katawan ang ating pong respiratory system hindi po maging kompleto without the diaphragm. Okay, ano po yung diaphragm? diaphragm is a muscle that causes respiration, that causes breathing, no? Ito po yung dahilan kung tayo ay naka ano, nakakapasok po yung hangin sa ating katawan. Now, why is it being classified to be accessory? Kinatawag siyang accessory kasi hindi naman talaga siya main player no when it comes to the respiratory system. Subalit, so, the top what, kapag wala po ang ating diaphragm, walang hangin na papasok. O kung may papasok, mangilan-ngilan lang. So, kaya nga dito, nakikita natin sa susunod na illustration, ayan, yung process of ventilation. Let's take a look at that. Ayan. Okay? The moment na magkaroon ng contraction, ibig sabihin nanigas po, nanigas po yung term na yon, nag-flatten yung ating diaphragm, that's the time papasok po ang hangin. Okay? Anong klasing hangin po yon? Hangin po na mayroong, kar uh, mayroong oxygen. Okay? And then the moment it, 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 it goes back to its original uh, position, yan po yung original position ng ating diaphragm, ayan, napu push out yung hangin. Okay, malamang sa malamang yung mga hangin yung hangin na yan ay punung puno ng carbon dioxide. Okay, so ayun po yung tandaan po natin when it comes to this uh, movement, no? Ah, uh, papumasok pumasok yung hangin, ang tawag po diyan ay inspiration. Kapag lumabas po ang hangin, eh, ang tawag ang katawagan po niyan ay expiration. yan, no? Expiration. So, ang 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 ganda, no? Ayun po. What else? What else? What else do we have to find here? A function ng ating respiratory system. Ito po ay nagkukos ng breathing mechanism sa ating katawan at nagkakaroon po ng gas exchange sa ating pong uh, sa ating baga. And then uh, yan, napansin ko na isang bagay na napakahalaga din po no, yung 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 gawain po ng ating respiratory system na magbibigay dagdag immune defense. Yan, hindi lang pala, 'di ba, hindi lang pala ang ating hindi lang pala ang ating pong uh, uh, integumentary system ang nagpopoprotect ng ating katawan mula sa mga harmful microorganisms, no? Hindi lamang po pati ang circulatory system, kasama din po ang respiratory system sa pamamagitan po ng Ating pong, uh, yan, nabanggit natin kanina, pagpasok po ng hangin sa ating ilong, eh, natatrap niya na agad yung mga harmful na mga particles, yung mga dust na yan, no? So, yun po yung pangatlo po na mahalagang function po ng respiratory. Ang pangapat na mahalagang function ng ating respiratory system ay tumutulong din po siya na ma-regulate, no, yung body temperature, okay? If you remember, napag-usapan natin kahapon, di ba, ang body temperature na normal ay 37 degrees centigrade. Kaya ito po, sabi nga rito, when we exhale, no, heat is transferred to color cooler surroundings. No, so pag tayo humihinga, yun, at nag-exhale tayo, ayan, na naililipat no sa cooler surroundings yung init, no. Kaya nagkakaroon ng balance sa ating ano, sa ating uh, sistema ng katawan. Ayan, ganda, no? Okay? So, ayan, pag-usapan naman natin po yung mga respiratory dis disorders. Actually, marami marami rami po ito, no? Pero sa ating manual, iilan-ilan lang yung na nabanggit po dito. Number one is the pneumonia. Pag sinabi natin pneumonia, this is an acute respiratory infection affecting the lungs, no? Ito ay nagkakaroon infection sa ating mga baga. And then another one is the inflammation of the bronchi, no? Sabi natin yung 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 daluyan po ng hangin no uh, infectious of the main airways of the lungs at yung pangatlo makikita natin is asthma no and asthma is a condition on which the airway uh, uh, airways narrows and then nagkakaroon ng ano nagkakaroon ng ng mucus no na dahilan sa kahirapan paghinga no hirap hirap uh, ang, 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 mga pasyente ay nahirapan silang huminga. So ulitin natin, we have pneumonia, we have bronchitis, and asthma. Now, what how what what should we do para ma-maintain po natin yung ating healthy na na ano, na respiratory system. Sabi rito, we avoid smoking, no? Avoid smoking. Okay? So iwasan po natin paninigarilyo. At kung naiwasan po ang paninigarilyo, iwasan din po natin ang second-hand smoke. Ayan po, no? Ah uh, kapag ikaw ay na isang pamamahay na ang ang, ang kasama mo sa bahay naninigarilyo, nako delikado po 'yan, no? Yan po ang sabi nga ng iba na mga experts, mas fatal daw po ang second hand smoke rather than sa smoke na nilalanghap nung naninigarilyo. I don't know what uh, paano nila pinapaliwanag, pero yung nga pong sabi nila, mas potent, mas delikado, mas doble raw po ang ang ang, ang ang ano ang ang epekto sa katawan ng no? mga nakakalanghap ng second hand smoke. Kaya iwasan po natin po 'yan, no? Kaya kung ka kausapin natin yung kasama natin sa bahay na kung pwede lang doon lang kayo sa, sa labas ng bahay maninigarilyo, no? Huwag lang sa loob kasi po yung second hand smoke na 'yan ay pakalat-kalat lang po 'yan, no? Maya-maya nalalanghap na ng mga kabataan, ng mga sanggol, eh delikado po 'yon sa kanilang kalusugan. Okay? So ang susunod naman ang kahalagahan ng exercise. You we have to do regular exercise on other physical activity. Then we have to eat, no katulad ng iba namang ano, ng mga health buffs, no lagi sinasabi, kailangan kumain tayo ng mga malulusog ng mga masustansyang pagkain, tayo uminom ng tubig na plenty, no plenty pl plenty cups. Tama ba 'yun? <laughs> Plenty water, maraming tubig <laughs> uh, Sa amin na iba, 8 cups daw daily Kaya lang may argument po yan eh. Gaano kalaki ba yung cups na yan Or glasses, Gaano ba kalaki, Gaano ba kaliit Basta, ang mahalaga lang po is Uminom tayo ng sapat ng dami ng tubig Sa ating katawan Okay? So, ayun po At uh, ayun, kailangan po natin na uh, m -ano, tayo gumalaw sa isang healthy environment no uh keep our surroundings clean okay kailangan malinis po yan malayo po sa mga mga amoy na nakaka ano yung yung masasamang mga amoy no uh yung, lalo na kung minsan nagtatrabaho po yung mga kababayan natin sa mga malapit sa mga pabrika yun po delikado po yan no kasi minsan may mga may mga iniimit po yan ng mga smell na hindi hindi ano hindi maganda sa kalusugan ng tao. Kaya yun po yung sasabihin po rito, we have to avoid in that kind of uh, living environment na no hindi po malusog yung yung hangin na atin pong nalalangkap, no? Huh? So ayun po yung mga bagay-bagay na dapat nating pakatandaan sapagkat tulad ng nababanggit po natin, uh health is wealth no? Ang atin pong kalusugan ay atin pong kayamanan. Kahit na marami kang pera, kung ikaw naman ay sakitin, wala ding mangyayari sa ating katawan, no? <laughs> Kailangan po balance, eh. balance life po tayo, no? Kailangan po alagaan po natin yung ating pangangatawan upang tayo ay manatiling malusog. At uh, maging malusog din po yung ating pong respiratory system. Okay? So I think uh, yun lamang po ang ating pong talakayin regarding sa respiratory system. At uh, I'm supposed to discuss to you yung topic na about dito sa digestive system. Kaya lang po medyo mahaba-haba po yung talakayin na yan. And we only barely have uh, 15 minutes left. no More or less may 15 minutes left na tayo ah uh, medyo alanganin na po kung ating po pag-uusapan po yan. No? So for the meantime, meron po kayong mga katanungan? Do you have anything to ask or clarify? Meron ba kayong gustong i-ano? Richard? Uh, meron ka bang clarification? Wala naman. Okay naman tayo, Richard. Si, okay naman. Si Pierlin, okay naman po tayo. Okay. So, yan po. Sa malaga lang po, nagbabasa po tayo madalas, nagre-review inaalpo po natin na nang maigi yung ating pong manual upang sa gayon ay hindi po tayo mahirapan po para sa darating na DOH Massage Licensure Examination. Like what I've been saying over and over again, kung mapapansin nyo, hindi naman po talaga malaliman po yung mga discussion. Kaya lang po, ang, um, ang isang dahilan kung bakit nung nakalipas, mataas ang mortality rate ng na mga nag-i-exam sapagkat sabi nga po ng mga exam takers, eh, most ano po uh, most of the questions that we were being asked during that time is uh, analytical no alien analytical situational yung mga gano no uh, ana kailangan talaga sinusuri natin iisip natin kaya yun yung gusto kong hamon sa inyo habang nagbabasa kayo you try to keep asking questions by yourself regarding doon sa mga discussion natin halimbawa pag pinag-usapan yung respiratory system so ang probable tanong mo diyan is ano ba ang mangyari kapag ka hindi naka ano hindi po uh, nagfa-function na maayos yung diaphragm yung mga ganun no yung mga ganung situation so ano yung maging effect niyan no so sige isipin mo siya, kung hindi makakadali na ma uh, hindi makaka-function na ma maayos yung diaphragm affected yung paghinga ng tao kat alam naman po natin i think uh, you are aware na ang tao ay hindi nabubuhay nabubuhay siya kahit na walang pagkain Uh, solid food na kinakain within 30 days. No? Nasa Bible po yan. Pero ang tao, ay, ang tao rin pwedeng mabuhay na walang water. Kaya lang maximum of 3 days. Kaya fatal po pagka hindi siya nakainom ng tubig beyond 3 days. Pero ang tao hindi pwedeng mabuhay beyond 3 to 5 minutes na walang hangin. No? So mga ganun. No? So doon tayo titingin no mga possible na question na situational ano yung ating gagawin laro la sa, sa, sa larangan ng pagmamasahe. ano ba yung intervention na pwede nating gawin given na situation ng ating client no kaya ayan po medyo mahirap kasi yung pag-usapan yung mga analytical question pero tulad sinasabi ko is uh, we we just have to apply yung sinasabi natin madalas, yung process of elimination. And if you notice, yung mga quizzes na natin ngayon is naglalagay na tayo ng mga numbers. No? Kasi like what we've been saying, kailangan identify mo yung mga sagot na alam namang talagang mali. And then you focus on the rest of the answers na nandun sa, ano, sa mga item na yun, yung posibleng sagot sa tanong. Okay? Yun yung tinatawag natin na process of elimination. You don't have to you you don't have to think about all the probable answers. Uh, all you have to do first is identify mo muna yung maling sagot. Alam mo mali and then doon ka na lang magfo-focus sa dalawang tamang sagot para makuha mo po yung magagawa mo yung itinatawag natin na intelligent guess. Ayan. Okay. <laughs> Ayan po, mga palaala lang po yan. Ha? Ayan po yung mga halimbawa kasi ng analytical, yan po yung halimbawa ng situational. No? Minsan sa mga tanong, mga Uh, the following are blah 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 except yung mga ganon analytical po yan no pag sinabi niyang which one does not belong here ano ba ang hindi po kahalintulad o kasama po dito ayan analytical po yan no ibig sabihin noon dapat identified mo ano po yung magkakasama and then identified mo yung hindi magkakasama no so the moment na may lumabas po na item na hindi kasama doon sa set of quest sa question and then sa set of answers na pinag-PPD, and then yun ma-identify mo na agad no so yun yung tinatawag natin na pagkakaroon ng intelligent guess okay so i hope you will have more, more time later on no I, i'm still working on your yung test questions na na ano na sa ating kakayahan ay analytical o situational na para tingnan natin kung paano natin ma-exercise yung ganitong uri ng pagsasagot no kasi kahit na madaling-madali lang yung manual ng DOS pero kung medyo madugo naman yung ginagawa nilang analytical questions at hindi tayo handang uh, sagutin ayon po sa mga kaparaanan na makakuha natin yung tamang sagot, may hirapan po tayo maipasa ang 100 item examination mula sa kagawaran ng pangkalusugan. Pero I think uh, you can do it. Kaya nyo naman yan. No? Mas importante lang, ano lang tiyagaan lang yan ng pag-aaral at pagbabasa. Okay, so that will be all for today. I will have to dismiss you early as like what I've said. Uh, Mahaba-haba po yung discussion natin sa digestive system. And we hope to be able to finish the whole thing by tomorrow. No, uh, tina natin kung kaya na natin. But the most is uh, Monday. Tapos na po tayo sa ating pung discussion ng anatomy and physiology. Okay, so that will be all. Uh, God bless and see you tomorrow. Bye for now. Thank you, sir. Salamat, salamat Richard. God bless.